ito, ang pag-uusapan po natin is napakahalaga because ito po yung naging foundation ko bilang isang businessman. Sa mga hindi po nakakakilala, I'm JD Rosales. I am the owner of JD Foods. And I also own yung mga brands natin. So, yung po mga products na sinusupply po namin sa inyo. And kami po as a company, ang goal po namin is really to help people. Sabi ko nga po sa team ko, we are actually not selling products. Okay? We are not selling products. We are in the service of providing people the knowledge so that they can start their own business. So in short, we are in the business of teaching people how to start their businesses. Yun po yung amin pong purpose, or that's the reason why we exist. Okay? So that's why kung makikita nyo po sa atin pong mga seminars and atin pong mga discussions, it's always about how to run your own business, how to start, how to grow, how to expand your business. It's always like that because we are in the business of teaching people how to start their own business. Okay? So, the reason po na napunta kami sa ganito because ako din po before, I'm actually a mechanical engineer. Okay? So, for 5 years, nagtrabaho po ako sa isang Japanese company and isang Korean company. And doon ko po na-realize na there is so much more opportunities na nasa paligid natin. And nakapag-Japan na rin po ako. I worked sa Japan for 1 year. And pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, I thought okay na kasi may mga nag-ipon ako, may pera ako na naiuwi galing sa ibang bansa. But to my siguro surprise or frustration din, lahat ng naipon ko because siguro that time I don't know how to manage pa yung pera or I don't know how to invest in the right investments. Ang nangyari po, yung mga naipon ko, naubos lang din. And I thought to myself, baka mangyari lang siya ng mangyari kung hindi ako matututo. That's why I look for other opportunities to earn. And doon po ako napunta sa business. Doon ko po na-realize na pwede pala akong mag-start ng business. And since then, I've been teaching people how to start their own businesses and how to grow their businesses. Yun pong mga products na meron kami is just secondary. Okay? Because kapag natuto po yung mga clients namin on how to start their businesses or grow their businesses, yun po products automatic po siya. Okay? So, the reason meron po tayong ganitong seminar is so that you can learn the system of success. Tinatawag din po natin itong 4 steps for a long-lasting business. Okay? Because everyone po, lahat po ng tao kayang magsimula ng business. Tama po ba? Lahat ng tao pwede po magsimula ng business. Ang tanong, gaano po katagal yung itatagal ng business nila? Di po ba? Marami po sa atin. I'm sure meron kayong kakilala or kayo mismo. Di ba? Nag-start na sila ng business or kayo po nag-start kayo ng business and at the middle, biglang, ay ayaw ko na, parang mahirap pala to. Di ba? May mga kakilala tayong ganyan. And actually, based on my experience, I've been in business since 2014. And I've been through ups and downs. I've been through mountaintops experiences and I've been to valleys of shadow of death kung tawagin. So I've been to a lot of experiences and ito yung nakita ko as I run businesses and as I start businesses. Ito yung system na nabuo ko para ma-make sure natin na magtatagal po yung business natin. Okay? So, it's a system of success. Bakit po? Because for me po, ang nakita ko, ang success po is predictable. Ibig sabihin po, pwede nating i-expect
kung magiging successful yung isang bagay. Okay? Ang success po is predictable based kung ano po yung nangyayari or ginagawa natin ngayon. Okay? So, let's say for example, meron kayong gustong matutunan na isang bagay. Let's say pagpe-play ng piano or paggigitara. Success is predictable kung meron kayong sinusunod na plano para ma-achieve yung goal natin, which is para matutong mag-gitara or mag-piano, di ba? So, mapipredict mo siya kung everyday makikita mo yung isang bata na nag-aaral about guitar. So, later on, alam natin na matututo sila. Ngayon, kung lumilipas yung mga araw, wala siyang ginagawa based doon sa gusto niyang mangyari, ang mangyayari, predictable din na hindi siya matututo. Okay? Nagagas niyo po ba ako? So, ibig sabihin, ang success po is predictable. And ang failure is also predictable. Diyan po yung na-realize ko. And nakasalalay po yan sa ginagawa natin araw-araw. Okay? Predictable po na magkakasakit kayo kung ang kinakain natin araw-araw is hindi masustansya. Predictable na bibigay po yung mga body parts natin kung meron po tayong mga ginagawa na hindi tama sa katawan natin. Diba? So, things are actually predictable. So, makikita mo yung mga direction based sa ginagawa natin ngayon. Kaya ako natutuwa po ako dun sa mga tao na talagang porsigido. And I've seen a lot po na mga clients namin that really they want to become successful in business. And gustong-gusto ko po yun. Gusto ko pong makita yung mga tao na from level 1, napunta sila sa level 2, napunta sila sa level 3, and naging successful po sila. Okay? So, yun po yung gagawin natin. And the reason ito po is a system for success because ang success po, kaya po natin siyang, actually, ang success po is just a byproduct. Produkto lang po siya kung tama po yung system na ginagamit natin dun sa gusto po nating makuha. Okay? So, predictable po siya. Ngayon, kung meron tayong ginugusto pero iba yung nangyari, di ba? Iba yung naging result. Ibig sabihin po, hindi naman kung, di ba, let's say nagkaroon na ng result, hindi natin pwedeng baguhin lang basta yung result. Ang kailangan po natin gawin is tingnan natin yung sistema, tingnan natin yung direction, tingnan natin yung mga ginawa. Bakit ba iba yung naging result? So, ang titingnan natin is hindi yung naging result lang, kung hindi yung proseso ng mga ginawa natin so that we came up with that idea. So, ngayon pong gabi na ito, yan po yung pag-uusapan natin. Ano po ba yung system na pwede natin i-apply sa mga businesses po natin para po maging successful po yung mga businesses natin.